So hello mga Karenderia Explorer. Kaya tama mo, dugay na ko nakasuroy na. So karon na ako'y gisuroy doon sa amo dali sa Kasambagan, dali sa Panagdayan at Cabahug Street, doon sa Castle Peak sa Metro Hotel. Kaya nainiingon ako na lampi ko kay manok dali. Yeah, light with your color. So today we're gonna go to Nice Yellow Chicken to try out their chicken and eat some more. So awan niya mong episode sa Karenderia Explorer featuring Nice Yellow Chicken. Goyong na ko ang mga manoy dire. So bay, ngano yellow man yung chicken bay? Ha? Ngano yellow yung chicken? Tungkol siya chwete siya boss. Nasa ang chwete niya, nasa flavor daan. So imo rin ang recipe bay? Ako nga timpla na, partners na mo. So ikaw, kung ikaw papiliwan bay, unsa man nimo petso pa A whole? Nagpila man yung whole chicken by the way? Whole na mo, tag 260. 260 ang whole. Ang quarters mo to 25. Okay, 160. And bitcho pa I like rice. So unsa mo open? Every day, Monday to Saturday, 11 a.m. to 9 p.m. Pero kung Friday, Saturday up to 10 p.m. Okay. So actually there is a noise na sa yung tindahan is tapat pa na makapalit ka kung yung sumay, pancit canton, canton. So actually dire pwede kita pancit canton, pwede sa kay mga corn beef o mga dilata oh. At least 24 hours kamis? 10 sir. 10. Okay. Hi Karenderia Explorers, it's time to taste Nice Yellow Chicken. So yes, niliyelo ko na siya tungkol sa swerte. Ayan, ano tilawan siya? White sauce. Meron ko niya, tamis-tamis, pero dalat. Very quite a flavor. Like lami. Ito lang sauce. Ito nakinindot ko nito rin. Nasa balik na din mga pancit canton. Sumay. Very boring ba? Parang po yung extra hot pancit canton. Gusto doon? Okay na. Lahat sa dyan. Ikaw pa lagi kayo kasi ano personal chat na. Ayun na kayo na lang. Balik lang ko sa inyo. Kung pabilihin mo parte sa manok ko, yan ang petso. Nasa sa paa, nasa sa tibok direct. Ganaan yung petso. Even if dili siya as flavor for sa paa, mas ganaan ko kay unod pa. Para na ko sulit kayo sa size ang petso. Makabusog kayo.
come and visit us at Noise Chicken, corner F Cabahug Street. Landmark is Castle Peak Hotel and Mezzo corner. So naradira kita na mo yellow na sign o manok. Salamat. So ako ba, ipaningot yun ko. So nalingaw ko sa akong pagkaon rin kay of course lami lang manok plus na pwede bigay ka mo order pancit canton. Dayon guys, kuhan ba yun? Marabag kung nangita kag manok ka na naay makanan usa ni sila o lami sa gid ilang manok o napakilaing option sa sudan para mas lingaw inyong chicken experience. So try out Noise Yellow Chicken na ani diri sa F Cabahug Street diri dool sa Castle Peak. And guys, thank you so much for watching. O kung naamoy ganahan na akong tilawan, let me know by making a PM or making a comment. And thank you so much for watching this episode of Karenderia Explorer. Let's continue to explore and support local businesses. Bye-bye!